we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down. Hello guys, what's up? I'm Papa Ram and welcome back to my YouTube channel. Okay, so ngayong araw pupunta tayo sa San Fernando para magpaayos tayo ng auxiliary lights ng R15 ko kasi medyo hindi na rin gumagana. Medyo lang, hindi. Pero talagang hindi na siya gumagana. Tapos papaayos din natin yung horn ng Aerox ng kapatid ko. Okay? So let's go guys. Yung blue water ng ating R15 Leslie kasi hindi siya gumagana, ewan ko ba. Last na gamit ko pa nito nung naglaro ako sa Ilocos Tour. Yan guys, hindi gumagana pareho itong dalawa. So, kaya kailangan nating ipaayos. Okay. Ito yung switch nya. Switch on. Direct to direct kaso ayaw namang gumana. So pupunta tayo ngayon ng San Fernando La Union para ipa-check out. So bago tayo pumunta doon, mapalinis muna natin konti kasi medyo makanapot na. Kasama natin yung kapatid ko yun at ang kanyang babe Aerox. Ewan ko ba't nasira yung bro. Boom. And nung niya, parang makita niyo mabuti. Palagay din siya ng crash guard. Tapos meron na ring auxiliary light. Direct to no bro? Direct. Meron siyang so ito yung switch niya ng auxiliary lights. Boom. Okay, ito muna. Pagkatapos noon, tapos yung malinis, diretso na sa San Fernando para ipaayos yung auxiliary lights ng R15 para magamit ulit kasi kukulangan ako sa ilaw ng R15 kaya okay, mamaya ulit. Moments later. Okay guys, malis tayo ngayon sa PAT Motorcycle Park dahil accessory dito sa San Fernando La Union. Papayos kasi natin yung auxiliary lights mga dito yun. Ayan, yan kung gagawin nila itong switch na to guys, lilipat nila dito. Try natin para hindi masyadong magulo. Ito na mo. Hirap na hirap yung motor. Ayusin na ngayon para magdagdag ilaw. Ayan guys, naayos na nila yung wow, wait, naayusin natin to. Ayan guys, naayos nila yung auxiliary lights R15 over there. Bro, basta? Ayos naman, init. Init. Basta motor mo? Initan din. Initan din. Dito rin ba nagpagawa? Dito rin siya nagpagawa. Dito rin siya nagpaayos ng auxiliary light. Mamaya, tignan natin. Pero kaya niya. Pero yung niya So guys, tinanggal na, hindi na siya direkta sa battery. Dati kasi direkta to sa battery. Tapos ngayon, balik na dito. Dito na siya nilagay.
Oh! Shit, may plug. Oh! Oh! May plug na engine into YouTube. Sakit! Teka na. Yun, nakabit na yung switch. Bago niyang switch. Yan. Bago niyang switch. Sabi. Yan. Naku, dimirect na kami lang. Tala pa kami baknota. Anong wirings niya guys? Ito lang yan, San Fernando lang. Ito pang ano na lang to siguro. Design. Yan guys, pwede na. Meron na. Oh. Oh. Di na direktahin ko yan, no? Wala na. Kaya sibliak naman siya. Okay, galing, galing, galing talaga. Ang galing ni Kuya. Ang galing ni Kuya. That's why, that's why. Alak-lakas lang. With it, Achi! Of the Popses! Achi to the Popses! Ha, dito lang yan sa Pops Motorcycle Parts and Accessories mga tol. Yan, pwede na pang endurance. Yun oh. Princess! Nasa guys, okay na. Nailipat na siya. Tatanggalin. Tatanggalin na rin yung ano. Ito. Nakadirect kasi ito sa ano. Ito, sa battery, tatanggalin na. Pangit ang ganun, pangit ang ganun. Ngayon ko lang din alam. Okay. Yan ang off na. Asan yung... Basta kung magdadagdag ka, dito lang din, okay lang din. Ito yung isa makante. Okay. Oh, galing. Kami mawarwar na may isang bakante doon. Yung switch. Okay. Wala na to. Wala na to. Magbabayad na tayo ng ano. Magbabayad tayo ng yung doon sa switch. And tignan nyo, nandito ang daming gulong. Wala. Oh. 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 Dito lang yan sa Pops Motorcycle Parts and Accessories. Opo. Ito po. Ay, opo sa 1 meter single west. Tapos dalawa pong ano, dalawang strap. Di taxol sir kanina. Libre na yun sir. Ay, ganun. Oh, thank you. Yung ganito sir. Opo, ito. Magkano ba yan? Tapos single wire nga 1 meter. Oo. Bali, sige discount mo sir. 400 naman. Oh, yun. Thank you, sir. Bait ni sir. May discount ako. Kinakabit na yung ano, nakabit na yung relay. Yun.
grabe na magpapagawa dito ng busina. Oh. Titigilan ko na ba siya? Alam mo, baka manunod ka eh. Pero... Gagalawang isip pa naman ako eh. Okay na, tignan mo na lang yung sasakyan nyo. Meron ng bagong busina. Yun. Kasi manong mo. Kaso may kukuha ng ano, busina dito sa ano, motorcycle parts. Guys. Ayun oh. Kukuha na siya. Guys. Kukuha na siya. Pati yung... Kukuha na siya, guys. Oo. Nako, papakabit na rin ang busina dito. Beep, beep, beep. Hey bro, patingin naman oh. Tingin ka naman ha, happy oh. Masayang-masaya oh. Itas mo. Boo! Sorry, Mayo. Sorry. Sorry talaga. Hindi, libre ni Jason to. Oo. Tapos ano, relay daw. Tapos 5 meters na. Copy siya. Nagpaayos lang ako ng butaw din man. Nagpaayos lang ako ng auxiliary light. Bumili na siya niyan. Grabe naman, sabi niya hindi siya magpapaayos. Yan na yung lahat-lahat na yan. Included Grabe. na yung labor dyan. Hindi pa. Grabe siya. Boom. Pangina ko kasi yun. Titing tagumpay. Sorry talaga. Sorry, Mayo. Wala siya. Ayan na, papagawa niya na. Secret beep beep. Tinetext siya na, bumili si ano ng horn. Anong sabi ni Mrs.? Gagastos pala ako ng 800. Mansari pa namin ngayon eh. Oh, Kunwari, paano ko yung cake? oh. Sabi niya, para saan? Nakataas na yung kilay niya. Nakataas na mga kapatid. Ayan na. Para sa... Sino? Ano yung gano'n? Para sa mga truck. Ayan na. Para sa mga truck. Para sa mga truck, para gigilid agad, ganun. Para sa mga truck. Ayan, para gigilid agad. Ayaw gumilid kasi. Saan na yung emoji? Wala na, natataranta na. Emoji, ayun ang emoji. Kaya pinutin mo yung emoji. Ha? Sabi niya. Ha? Wala pa siyang clue. Pero pag uwi namin, meron na. Abangan. Abangan ninyo yung magic porn. Ano nangyari? So, nagpagawa tayo ng tambutso ay ng busina. 1K lang naman yun. Pero ang kapalit, tayo cell. Kung hindi nyo alam yung tayo cell, search nyo na lang. Oh. Para makita nyo kung ano yung... Ano ba yan? Para sa... Sabihin mo sa akin kasi hindi ako makaano eh. Hindi ako makapag-search eh. Luta tayo yun, Brad. Shit. Luta tayo yun, Brad. 3.5 yun, 3.5. Ito, tingin. Ano to? Kaya si Mrs. Sabi ko, snow caps na lang. Mas matutuwa daw siya kung tayo cell. Fuck! Damn. Yan, dahil lang sa horn na yan. Pero okay lang. Metal na siya, may metal na. Few moments later. Ayan na siya. Okay na. Okay na yung auxiliary lights. Guys. Ayos. Thumbs up. So, bali. Dito na yung switch niya. Ito na. Ito wala na yan. Kung may dadagdag ako, dito lang siguro ilalagay. Yan. So,
Ayun na nga Bob, mga Bob, natapos din yung nagawa na auxiliary lights natin. Okay na. And of course yung horn na kahit na truck ay gigilid sana. Anyway, salamat kay Sir Nathan, may-ari ng Top Motorcycle Parts and Accessories dito sa San Fernando, La Union. So grabe, bigyan niya ako ng discount sa mga accessories nito. So basta may gusto lang kayo bilhin ng mga parts and accessories ng motor, pumunta na kayo sa Top Motorcycle Parts and Accessories. Dito lang yan sa San Fernando, La Union.